oh. Ayaw nga. Merong ano. Hanggang ano lang siya. Picture lang. Kaya pala nung sasalubong. Pero wala siyang entrance na jeep. Ang daming tao. Kipila ka doon. Ganda yung one. Sumasali sa school. Gabi binubuksan niya. Yung ilaw lang. Kung saan ang ilaw niya? Yung iniilawan yung ano, yung walkway. May ilaw. Pag pupunta kayo dito, wala siyang entrance, pero magtsatsaga kayo mag-aantay ng turn nyo para umakyat. So, ito na yung entrance. So, ano siya, para rin siyang, ano, symmetrical. I mean, pareho siya doon sa kabila. Yung ganyan. Tinoble lang siya ng loop. Pero yung itong pinaka-loop na to, yung loop na to, yung loop na yon, parang hindi ko lang maakyat. Pag titignan mo, yung loop na yan. Lapit na kasi sa entrance. Hey! Sige sa taas. Dito na kami sa taas. Ang ganda nung ano, sunset na siya. Na mas maganda. Na uga-uga. Uga-uga. Yan. Natatakot na siya, oh. Kasi ganito yung dadaanan, oh. Halika. Ay, gu. Meron natatakot na sa heights. Si Tata nga, oh. Diyan na tayo, left or right? Dito, naruwa. Kasi pala na. Tayo sa kanan. Hindi dito. Kanan muna tayo. Hala. Oh my God. Hala, nakakatakot din pala. Hala. Ah. Ay, gu. Hindi, kung babagsak ano, kanan kaliwa. Umuuga siya. Umuuga siya. Ay, ko. Oh my God. Naku. Pag ikaw takot sa heights, parang ang dali lang, pero para kang kinikiliti. Oh my God.
Parang bilog-bilog. So, bili tayo. Kainin na natin. Ayan yung soup. Yung mart na bilihan ng mga gamit. Ito yung sijang na bilihan.